Ayan. So, dito sa QC, merong oral polio, ano. Meds, Q. So, ang bilis ng pangyayari, nagpasukat na kagad sila. Ba't nagtatago kayong lahat? Iba talaga pag white. Iba talaga. So, bright na bright kasi dating kapag white. Yun yung pinakapagdadala ng walk mo eh. Choice mo yung walk kung gano'ng kahabang grade yung gusto mo eh. Oh my God! This is my family. Good morning, guys! Ayan, papunta tayo sa gym ngayon. Iwan na lang namin si Ju dito kay Ate Rose kasi wala siyang pasok. Ganyan yan eh. Pag walang pasok, maagang gumigising. Tapos kapag ano, pag may pasok siya, pahirapan. Anyway, andito na si Ralitza. Hello, Ralitza! Hi! Ayun, tara na. Alam nyo ba, hindi ako nakatulog kagabi dahil sa lintik na firming, ano yun? Shape firming lotion. Ay, kukwento ko sa inyo mamaya pag nasa sasakyan na tayo. May nag-iikot na nagpapatak ng oral polio. Eh, pasok pa si Ju. Pwede siguro siyang papatahan. Ju! Though na, alam ko na vaccine na siya ng polio. Pero tuloy-tuloy kasi may case daw dito sa Quezon City. Ayan. So, dito sa QC merong polio. Oral polio, ano. Meds, Ju! Ha? Kakain na lang siya. Kakain mo lang pa niya masayang. Alam mo sa'yo. Ah, baby! Kalis na ako. Kain ka ba? Okay na. Ang padede marang kainom ng alak. Biglaan yung oral polio na vaccine kay Ju. Eh, ano naman siya? Libre naman siya. Tapos may pinadikit na sticker dun sa may bahay para next time, eh, ano, kasi pang-apat na yata na oral polio nila yung naikot. So, hindi pa alam kung kailan yung susunod. Kasi meron daw isang case dito sa Quezon City. Kaya, siguro nag-iikot sila na ganun. Ayun, anyway, yung kinukwento ko kanina, nagising ako ng 3:40 AM kanina. Hindi ko na matik. Kasi alam niyo yung init na yung legs ko. Hindi ko ina-expect na ganun katagal yung effect niya. Akala ko, alam niyo yung instantly ma-feel mo kagad na mainit. Hindi eh. Kaya sabi ko, ano, hindi, carry ko to. Wala naman palang ano. Akala ko naman meron. So, ginawa ko siyang parang normal, regular lotion, ganyan. Tapos, pagdating ng alas 3, yun, 3:40 AM, hindi ko na talaga siya matake. Talagang bumangon ako. Naligo ako ng wala sa oras lang. Next time, ilalagay ko siya sa braso na lang. Kasi sa braso, hindi ko masyado nafe-feel eh. Sa legs. Tapos, nahawakan ko pa yung nguso ko. Hanggang dito sa nguso. Parang feeling labuyo. Yung kapag ka na-touch ng labuyo yung skin nyo. Ganong feeling. Tapos, nakikita ko na yung dito ko. Yung ito. Namumula na yan. Kaya napa-search tuloy ako paano tatanggalin yung ganyan. So, alcohol muna. Tapos pagkatapos ng alcohol, saka ako sinabunan. Ayun, nagbanlaw ako ng madaling araw. Tapos hindi na ako makabalik sa pagtulog. Hinintay ko munang mawala yung init. Grabe pala yun, my gosh. Dapat yata yung ginagamit pag mag-workout ka eh. Doon mo ma-feel na mas mainit talaga. Nakakaloka. Hindi ko alam kung siguro dito ko lang gagawin is konting-konti lang talaga. Hindi ko na ako magdadagdag pa. Maglalagay ako siguro sa legs pero konti lang din talaga. Grabe yun. Kaya ingat kayo ha. Ingat kayo sa lotion na yun. Nakakaloka. Ito pala siya, in case you're wondering, Body Expert Shape Firming Lotion. Oo. Yung may nakalagay na hot. Akala ko yun yung magiging effect na sa akin. Magiging hot ako eh. Ayan. Yung pala literal na hot siya. Oh, ano nangyari? Ha? Kumukombo ka na ate ha? Ha? Kumakombo ka na. 4. Tagal mong umuwi. Saan ka galing? Hirap na hirap kami lumabas. Paano kasi may nag-park dito sa likod? Ang galing nito eh. Kuya, ayan. Dito na lang dadaan si Papa. Sige, malayo. Malayo dito. Okay guys. Alam nyo ba, ayaw maniwala ni Papa. 80 kilos na kaya yung binubuhat ko. Feeling ko ilalaban ako ni Coach sa weightlifting competition talaga eh. Hindi ko rin alam bakit talagang tinotodo niya yung pagbubuhat ko eh. 80? Oo, pero nagugulat ako kasi ang lakas ko na hindi ko ina-expect na kaya kong buhatin. Nabuhat ko, parang talaga ba? Nakakagulat lang, pati yung sipa ko lumalakas na eh. Last week, hindi pa ganun yung sipa ako sa may punching bag. Gulat ko ako sa lakas ko na sumipa ah. Tumutunog na. Last week, hindi yung tumutunog eh. Parang natatapik lang yung punching bag. Parang ganun na ngayon. Mga ganun na eh. Grabe no, 80 kilos. So, diba? Feeling ko talaga ilalaban niya ako yung mga boxing, ganyan. Mabigyan naman daw ng, ng silbi itong braso na to, no? Pagkalaki-laki. Kanina tatamad-tamad pa akong mag-workout eh. Na ngayon, hindi naman ako nagsisi. Hindi ganun naman talaga pagka kunwari, no? Idadrag mo talaga yung sarili mo papunta sa gym. Pauwi na kami, mamaya-maya alis na naman tayo. At meron na naman tayong food tasting. And yung sabi ko nga yung sa bridal gown, punta na tayo. Pero hindi pa ako magpapasukat, mamimili pa lang ako kasi umaasa pa ako medyo magpapasukat. Umaasa talaga ako. Kahit hindi ko na-feel. Te joke lang, na-feel ko na. Pero yung timbangan, sinungaling. Bumigat ako. Parang totoo ba? Pagkatas ng pagod ko, hindi na ako masyadong kumakain. I mean, hindi ako nagpapakabusog talaga. Hindi kagaya ng kain ko dati. Nalamon talaga ngayon, tikim-tikim na lang eh. Alam nyo ba hanggang ngayon yung lotion, feel na feel ko. Sa legs, sa braso. Parang hindi ko na siya gagamitin ulit. Parang torture. Sarap po sinigang. Ay, di ka namin sasama, ganyan ka. Yung buntot ni Papo. Talagang hindi mawawala ang buntot sa sinigang. Talagang, Alam niya ba, binasa ko yung hair ko kasi talagang cannot be. Kasi pag nag-workout ako talagang yung pawis, galing sa anit ko pababa. Kaya, sorry artista talagang, kinailangan talaga. Hindi ko talaga matetake na hindi ako kahit na, Pero ayun, maganda pa rin man yung hair ko. Yun nga lang sayang yung gamot. Pero sana kahit paano may kumapit nung overnight. Wow ha, nandiyan ka pa sa carpet ha. Wow ha. Hindi naman yan, Ju. Ito kasama namin to. Britney, bye Britney! Bye-bye! See you later! Mababay ka muna kay Britney! Bye Britney! Ayan, nandito na tayo. Hello! You're Miss Heidi? Oo. Hi! So, ang bilis ng pangyayari, nagpasukat na kagad sila. Si Miss Heidi, talagang go, go, go. Thank you. Oo nga eh. Ang sexy ko dito. Ito daw ang in ngayon. Anong color nito, dear? Champagne. So, may champagne. Tapos, merong yung traditional na white. Ba't nagtatago kayong lahat? Iba talaga pag white. Iba talaga. No, bright na bright kasi dating kapag white. So, off-white na lang tayo. Actually, off-white to. Tapos, pwede na if you want, pwede natin lagyan ng pockets. Secret pockets. Hindi naman halata. Diba ba? Oo nga. Mas maganda kasi na-emphasize yung korte. Para ma-emphasize yung korte mo. Tsaka, our wedding gowns are really fully embellished with ceramic glass beads, pearls, at tsaka Swarovski crystals. Tapos yung haba, ano tawag doon? Cathedral length. Yung sobrang habang train. Oo. Yun kasi yung pinaka, yun yung pinaka magdadala ng walk mo eh. Choice mo yun ba kung gano'ng kahabang train yung gusto mo. Yung iba kasi parang sobrang haba gusto mo. Pero meron naman, ikaw choice mo kung gaano kahaba. Pero normally, siguro kahit hanggang dito lang. From there to here, haba na nun. Sa day mismo, check, wala na. Merong on the day assistance, pupunta kami para in case na may mga magkaroon ng problem. Lahat ng brides talaga namin meron kami on the day. Yes, meron assistance on the day. Ito off-white. So, meron mas white pa. May mas white, pero hindi masyado pinipili ng mga bride doon. Yun yung parang white na sobrang, kala mong pang bluish white na siya. Bluish. Parang doctor nursing type of white. Pag ganito, ano ang magiging, di ba kung two-way siya? Pagdating sa reception, ito yung sa reception. Tama. Oh, pwede yun yung sa reception. Kasi gusto ko yung detachable din na tray. May mga embroidery. Bale yun, may skin tone ka na sleeve. Tapos nun, tsaka namin siya papatungan ng mga ano, embroidery. Di ba parang ayan, parang balat mo lang. Parang kalong. Yun, extended siya hanggang dito. Hindi halata ko. Oo, hindi siya halata. Alam mo, huling nagsuot niyan si Carla Abelliana. Ay, talaga ba? Oo, yan. Then sumunod ikaw. Kaya dalawa pa lang nagsusuot ng gown na yan. Ano guys, mas maganda yung white ano kasi yung champagne. Nagagawa tayo ng para sa'yo. So lahat ng bridal gowns mo talagang may iba-ibang pattern. Meron iba siyang pattern. Parang personalized talaga gano'n. Para wala tayong kapareho sa iba. Oo. Yung ganito, oo nga. Saan ito ilalagay? Sa may waist? Yung dito? Or sa... kunwari, ito yung, ito from bust. And then, itong pag ganito, itong from waist na to, then ito, hips, ganito na. Grabe, on the spot yung pag-design niyo. Ang galing! Lahat talaga ng bride, on the spot yung ginagawa yung mga sketches. Ang galing. Yan talaga ang ano mo. Yan talaga ang love mo. Ito yung tinapos ko talaga. Pinaglaban ko itong... Talaga. Itong course. Buti na lang wala kayo kanina nung nagsukat ako. Nag-fit siya ng gown. Anong color nito? Champagne. Champagne din. Off-white na... Oo. Ang ganda ng details. Oo. Ganda, no? Bait mo, ah. Matagal natulog? Hindi, sandali lang. Hindi pala siya white na white kapag ka ano. Kaya pala, kahit sa camera eh. Hindi pala siya white na white. Hindi siya white na white. Yung sumunod na, yung white na white talaga. Oo. Parang bluish. Parang bluish. Saka, kasi syempre medyo na-stock na rin yung sa shop. So, pero mas maganda nga yung gano'n, yung off-white. Yung off-white. Kasi yung ano daw is nagiging parang medyo bluish. Bluish white yung dating. Para na siyang yung uniform. Nakakatawa si Miss Heidi. Yung talagang, at least nakikita ko kagad, na-imagine ko na kung ano yung itsura nung gown. Anyway, ilalagay ko guys sa mga ano dyan. Kasi marami rin ako kasabayan. Yung iba yung naabangan talaga. Yung, ayan, kung gusto nyo pumunta dito kay Miss Heidi, ilalagay ko yung Instagram niya here. Ayan. Facebook, meron ka rin? Yes. Same. Heidi Garcia. Ilalagay ko dito guys. Accentuate yung shape. Siyempre, sinabi ko na kay Miss Heidi yung ano, off-shoulder para yung collarbone, mailabas. Tapos may konting details dun sa braso para hindi naman exposed na exposed yan. That's two-way. Partial detail. Convertible siya yung from ball gown. Para iba yung sa simbahan, tapos yung sa reception. Siguro mahilig ka rin maglaro ng paper dolls. Nung bata ka. So, diba? Oo. Ngayon, medyo wala na yan eh. Lahat puro gadget. Oo nga eh. May paper dolls, pero yung sa app, yung mga app na eh. Alin yung mga ano natin? Ito, Swarovski crystal. Ito, Swarovski ceramic. And then, itong acrylic. Tsaka itong sew-on na Swarovski. Tapos yung ceramic glass beads gagamit. Oo. Sa bagay, base talaga. Kasi medyo mahirap mag-alter. Babalik kami ng June para sa base. Tapos December, November-December is yung... June, tapos August or September, second fitting. And then December, yun na yung final. Yun na yung final. Exciting! Thank you so much, Miss Heidi! Ang ganda ng camera. Pumuputing. Parang nakaka-fresh yan. Nakaka-fresh. Wala akong bar. Oh my gosh! Oh my goodness! Grabe, sobrang na-excite na ako. Pero by June, sana kahit papano, ano, medyo malaki-laki na yung mabawak sa akin. Kasi ngayon, padagdag pa ng padagdag eh. Hindi ko alam kung ano nangyayari. Ano, muscles yata. Pero kaya si Miss Heidi yung pinuntahan ko talaga. Kasi, though, nag-email siya sa akin, in-email niya ako. Marami nag-email, yun nga lang kasi, alam niyo yung ayoko rin nung marami akong ipuntahan, ganyan, kasi baka magulo na yung utak ko. Kaya, pumili na lang ako ng isa na talagang, nung pinuntahan ko yung Instagram, alam niyo yung parang na-imagine ko yung sarili ko dun sa mga gowns na ginawa niya. So, yun, ang ganda kasi nung mga, yun ang napansin ko sa kanya, yung details dun sa mismong gown. Yun yung parang basta maganda. Maganda talaga. Next, ano natin pupuntahan is sa Thomas Morato. Okay, we're here. Ayan yung Juan Carlo. Ayan yung parking. Okay, so, andito na tayo. Ewan ko na dito na si Miss Heidi. Baka. Ito yan, Juan Carlo. Kita rin. Tara. Hello po. Hi! Dito na pala si Miss Heidi. Hi! Hello po. Hello. Account executive. Hello. Kunyari, isang ninang, kasi yung asawa niya hindi naman ninong. Naturally, isasama mo pa rin yung asawa niya sa VIP. So, parang pair. Sa VIP table lang naman. Kasi, para syempre, si ninang or si ninong, hindi sila ma-OP. So, pagka VIP, parang expected lang yun na nandoon sila. Kasi parang account ng ninong nila as nandoon. Kasi sila may nag-fire. 5 pairs, 10 sila. 5 pairs, 5 na ninong. Pero pwede siyang mas madami, ha? Stew. Ay. Kung po, sabi niya, 3 lang. 3 yun. 4. Iniisip ko kasi 5 piraso. Ah, okay. Hindi naman, unconventional lang yung magkaiba ng, ano, magkaiba ng, yung hindi even. Pero hindi siya bawal. So, kunwari, ay, nagustuhan kong ninang 3, yung ninong 2, okay lang yun. It's just that may isa na maglalakad. Yung iba naman kasi, eh, ba't wala siyang partner, gano'n. Minsan, nagkaroon kami ng mga, kunwari, ninang na madre, hindi na namin yung couple, hindi na nila pinapapartner. So, uneven siya. Okay lang yun. Malapit kami sa style. Hirap na hirap siya, ang daming choices. Kaya mo yan. Yan ang responsibility niya. Yung pagkain, yung food sa catering. Okay, kaya mo yan. Korean sport. Hello po! Siya po may-ari ng Juan Carlo. Hello po! Anong muna nakarayin mo? Sa tubo. Kahit dito, Papa, buhay na buhay yung snake plant mo. Yung mga ganyan kasi namin, lahat namamatay. Ay, sige po. Yan, nag-crave si Papa ng KFC drive-thru. Kasi hindi pala natuloy yung food tasting. So, mag-drive-thru tayo. I-schedule na lang. So, kinausap lang kami nung may-ari. For the package, mga ganun-ganun. Parang malungkot si Ju. Nanood siya eh. Thank you! Medyo, ayun, ano na lang tayo, drive-thru para... nakakain na rin. Kain tayo, Jo? Buti na lang, di nyo naaamoy hininga ko, kundi hinimatay-matay dyan. Napaamoy mga hininga ko. So, ayun, andito kami sa bahay. Kanina pa actually, nag-upload lang ako ng vlog. Ayun, tapos yung mga bata, tulog na doon sa kwarto. Pag uwi namin dito si Jo, sobrang nag-iiyak. Kaya inisip namin baka inaantok na kasi maaga nagising kanina or pagod sa biyahe. Medyo na traffic kami pa uwi. Ayun, diretso na siya dun kana at kay Ate Jaya niya. Ay, hindi ko pala na-update kayo guys tungkol sa fitting dun sa bridal gown. Ang range, kasi alam ko may mga magtatanong, lalo na yung mga kasabayan kong ikakasal sa 2021. Ayan, kung magpapagawa kayo ng gown kay Heidi, kay Miss Heidi Garcia, ang starting price is 40,000. So, very basic yun. So, parang, yung simpleng-simple lang talaga, wala siyang details, ganon. Tela lang talaga, parang ganon. Very simple, as in yung, yun yung standard. Tapos, syempre, pagdagdag ng, naririnig niyo yung hilig ni, si Britney. Grabe, hilik ni Britney. Ayan, anyway. Pagsusunod nun is, ang price, naku, nakalimutan ko na. Merong 60, may 75,000. Depende sa design. So, kapag ka medyo, ano na, kagaya ng sa akin, two-way na siya. Kasi, iba yung sa ceremony, iba yung sa simbahan, iba yung sa reception. Siyempre, para bongga, diba? Magkaiba yung gown natin. Hindi naman siya talaga mag-iiba. Kasi, mahirap magbihis. So, two-way, kumbaga, pagdating ng reception, meron lang tatanggalin para mag-iba na yung itsura ng gown. So, oh my gosh, I'm so excited! Ayun, ang price niya is naglalaro 100 to 180,000. Depende kung gaano karaming yung mga embellishment, yung matawag doon. Ayun, yung mga details, ganon. So, ganon yung presyuhan. Pero, ayun, so excited! Oh my gosh! 5 years na si Miss Heidi Garcia sa paggagawa ng gown. Pero, nung on the spot, dinodrawing niya, alam nyo, nakikita ko kung gaano kabusisi yung, you know, sa drawing pa lang talagang dinetalye niya kung ano magiging itsura nung gown to be natin. Kaya sabi ko, this is it. Ayun, thank you so much Miss Heidi sa pag-accommodate sa akin, sa amin kanina. Yung kanyang office is along Visayas Avenue lang. Okay, so yun. Ano pa ba? Yung meeting naman namin kanina, dapat food tasting yun. Kaso hindi yata sila nagkaintindihan ni Miss Ai. Si Miss Ai yung wedding planner namin. Nakasama din namin kahapon. Kahapon ba yun? Kahapon ba natin kasama? Monday ngayon eh. Oh, Sunday, kahapon. Ayun, kasama rin namin si Miss Ai dun sa Hanging Gardens. So, sa Hanging Gardens kasi, may mga, ito, ano na to ha, tips na to, suggestions, at least na i-share ko sa mga nagpaplanong magpakasal. Sa Hanging Gardens kasi, depende sa venue, meron kasing venue na meron silang in-house ba tawag doon, Papa? Or parang ano nila, parang kumbaga affiliate nila na caterer. So, kapag ganun, meron silang all-in na which is mas makakatipid kayo. Pwede rin naman kayong magdala ng sarili nyong caterer kung meron kayong preferred. Yun nga lang, meron kasi yung corkage fee. So, additional fee yun. Tapos, mag-a-add ka pa kasi per venue. Since yung venue namin ni Papa is dalawa, hopefully, dalawa. So, parang times 2. So, medyo, you know, iba yung level. So, kaya tinatry namin as much as possible yung mga in-house nila and kung ano yung mga offer na pagkain, ganyan. So, ayun. Tapos, kailangan talaga mag-compare ng prices kasi kagaya kahapon, diba, sa VSNF, meron silang, binigyan din kami ng pricing, ganyan. Tapos, kanina sa Juan Carlos. So, kailangan talaga i-check siya. Kaya, para makatipid, diba? Mas makatipid kayo, mas maraming magiging masaya. At the same time, mai-aalat nyo yung budget nyo for other suppliers na kailangan sa kasal. So, ayun, very thankful kami kasi merong nag-sponsor sa amin ng photo and video, which is malaking chunk din sa budget. Kaya, thank you so much. Hindi ko alam kung pwede kong pangalanan, pero soon, tatanong ko muna. Maraming salamat po. Ang kinuha namin, ang kinuha niya for us is si Lito C. And balita ako, si Ai din sobrang na-excite siya. Parang, wow! Parang, nung sinabi kong Lito C, talagang napaano siya. Na big time pala, wow. Grabe, nakaka-excite. So, ayun lang. Ano ba? Sobrang na-excite ako talaga. Alam niyo kanina pa, habang nasa biyahe ako, yung dumitingin ako ng mga pegs sa Pinterest, ganyan. Yun nga, kagaya na sinabi ko, yung theme namin is 90s theme. Tapos kanina, nung nagpasukat ako ng gown, sabi ko, ayoko na masyadong mahaba kasi hindi ako mag-heels. Sabi ko, susuotin ko is Doc Martens. Yun talaga peg ko, guys. Yun talaga, sorry, 90s theme eh. Talagang ipupush ko talaga yun. Tapos, si Papa, ano susuotin mo? Doc Martens ka rin or Chucks? Chuck Taylor kayo, yung mga boys. Ayan, mag-Chuck Taylor. So, syempre, para ano, angkop sa team natin. Nakaka-excite. Tapos, nakahanap na rin si Ai pala ng ano, photo booth natin na parang Polaroid yung style niya. Kasi nga, syempre, diba, para nasa theme tayo. Oh my God, yung guest list natin, hindi pa natatapos. Okay, so, yun lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Sana na-enjoy niyo yung vlog today. Matutulog na ako. Inaantok na rin ako actually. Kanina pa. Napuyat ako kagabi, diba? Dahil dun sa lintik na lotion na yun. Anyway, good night. We'll see you tomorrow. Bye! Night, lovey-dubs. Nakaganitong outfit tayo, diba? Summer. Summer vibes. Kumain ka na pa ba? Wow. Summer. Summer feels. Oh, tapas lang ka pa. Saan pa ta? Wow, yari ka. Siyempre, basic plantings. Dry lang. Tapos lumuwag na lumuwag yung ano, yung paligid ng halaman. So, dapat yata inaano siya. Ito na nga. Ito na nga bahala dyan sa basic planting skills mo dyan.